Red, red chef. Bubuk di dalam baso. Sapatos. Kwento ka dito ng Red Chef. Red George. Aha. George Chef! Taran! Balik. Now, try it yourself. Wait, I Sirahin. Kumpon niya na. Red car? Ay, kaptan. Which car? Ay, The white car red so chef. fast. Mommy, Oo, hanap mo. yeah, the car. The Google. Para kung Here's siya. the car Google. Charan! Yes! Di ko nibot din na siya butang. Direct? Ah, okay. Ay, kapag gamay. Another one. Ibalik ko muna. Kaya hindi ko na alam ito ibalik na na. Ay, muna yung tako. Ay! Ay, ito ang tako. Yakong. Bowl. Ay, yakong. Bowl. Tatlo galit na yun. Ay, manis yung kawan niya. Yes! Pwede ka pong dali. Ang handle. Tapos sila. Oh, tsaran! Detachable. First mo na. Tanggal na. Masarap. Oh, tsaran! Ano lagi ni? Hindi ko lagi. Oh, dami ball. Wala, hindi na siyang tanggal. Ayun. Hindi na kompleto. Marco, your turn. 2.8 kilograms. Ba? Ay, gabor! Pampo na ito. Air fryer. Mabinigan tayo na yung baso. Baka sabaw tayo na ito. Gabor. Gaya ka man. Hindi ako sa nakulitan. Manual. Ay, baliktad. Let's move the fishing rods. Let's move the fishing rod to the fish. Who's here na? Yes. What? Mommy, Air fryer. whip it. Paksan na yung air fryer. Mommy, I can bite. Hindi nga po na yung painitan sudan ba? Wow. Pasak ng lechon manok yung mga kuhan. Crispy pata. Ayan. Air fryer. Non-stick. Dalawa. Tapos holder. Tapos para sa mga sabaw. By Red Chef. Thanks guys. Bagong alaga.